today we'll be reacting to 17's Smile Flower music video. So, Kaja! Si Wushu? Wushu ba siya? Wushu? 우리 노래 슬픈 노래 맨날 부르지. Singkit kayo siguro na sa mata, no? Sa TV kayo, medyo dako-dako pa man gamay. Na make up sila good the rest kilit. Pero kung ano ba, kung si Mingyong na? Itong crush niya, no? 청량청량하고 Mark siya. 또 crush ni Bit? 소년 같은 그런 느낌보다는 Uy, naabot, 약간 hilig 조금 lagi sila magpabutang og Nonalder eh. Ay, wala ka balo. Si V mapod na inana, di ba? 노래. Naga siguro siya dana sa Gani, gray gani, po gani. mabutang. 우리 막 떨어져 Worship Papa, dagwa sa Papa ni Sarang. 그래도 Uy, dili. Bayan ka rin. Uy, na siya 그래 kilay 이소의 ko. 봄이 될게요. mas mabahay ba? 좋은 Half na siya, no? American 그런 ata? 좋은 인연들이 있는데 이렇게 지금 되게 행복한데 Si Ushi, siya Ushi? Wushi at Wushi? Wushi. 우시 어떡하지라는 그런 막연한 생각들이 들 때가 가끔 있으니까 그런 Siya 거를 nagabuhat og kanta na. 우리가 만약에 함께 있지 비교도 못하고 ako siyang 떨어지게 leader sa 되더라도 una. 언제나 항상 어디 있어? Isa rin leader, 함께 Scoops. 웃고 핍시다 함께 항상 언제나 행복합시다라는 그런 긍정적인 좋은 에너지 담고 있는 곡이에요. Wala kasabot ba eh. Kita kasabot ay. Uy, mo crush ko. Uy, Patong taas ang hair ka no? gwapo siya, no? Or siya si ano? Hala, nagbagupit na siya? Murag. Si Joshua na? Oh, Joshua. Eh, si ano man to? Si pangalan niya? Itong McNay nila. Itong Japanese pa to siya? Chinese? Taiwanese? Nakalimutan naman ako. Ito siya sa Lida? Oh, ano, teacher, God. Gwapo yung lalaki mo ngayon. Pero sexual. Si ano to? Kinsa to? Malahi lagi ng dagoy, no? Si Samukha. Samukha niya. Uy, sadyo yan. Samukha niya, uy. Pero manunta si Samuel, no? Si Brave Punch. Dapat siya? Oo. Niya, tanggal siya. Wala, sawa ata siya. Ay, nihawa siya? Pero in good terms pa daw gyapon sila. Si Joshua na no? Yung kay with my never served. Gwapo yun siya eh. Si Katong crush nila, Bit. ay gato. Kana Si DK, man akong ano sa lahat. Lang akong bias. Oo, si DK. Si DK na kaya now. Kaya kasi na kayo mag-inunis tayo. wow, sikat pa po kayo na yung 17 good eh. Gwapo di siya eh. Na-disband na lang sila. Uy, taka naman ka. Ay, magani na ay, asin. Wala pa gani na silang concert sa Philippines. Ay, pero nag-fan meeting naman sila, di ba? Ay, pero wala pa yung concert. Katanganan ginawa. Mingaw. Gani, mingaw, binamingaw lang. Ang pang-last nga na ba? Pagyawa, dyan nagkilay yun. Kana, bakit sana siya? Katong mata tong Japanese. Ay, di na sila nagaligo, no? Kaya bawal manapasun nilang buhok. Ano naman? Kaya ano ka na parang nag-color o Ay, maligaw na sila, Chuy. Wala din na maligaw, Ay, Chuy. Basi mo maglisod og tanggal sa Ay, katong mga bata pa sila, Choy. as in.
Oo, katong sa una. Tagaan sila sing-sing. Oo, katong na, okay, na ano sila, Dawat salud sila. na ka. Walang, uy. Mauday na nilang sing-sing. Lagyan pa yung forever. Ay, bata pa. Tawag siya. Halugo po niya, Hindi, eh. mura siya si Makong. Itong ex ni Riria yan. Ay, so madisba na sila. Ibilin pala nila. 13. Dahil na pala mo ano. Hindi pa niya. She's a non-K-popper, guys. Please understand her. So, that was 17. 17! Mana? Wala, Yeah. wala tapos na. So, annyeong! Annyeong! See you on Winner's Comeback. Yeah! Winner! Winner! So, bye!